morning guys, no. Dumating na yung order ko sa Shopee. Ayan. Dumating na yung order ko sa Shopee na yung in-order ko ay, pero nabuksan ko na siya guys, ito na siya. Ayan. So, umorder ako sa Shopee. 2.5 mm 170 degree wide angle na lens replacement para dito sa SJ4000 ear. So ito guys, na-order ko siya ng lahat-lahat 224 sa Shopee. So ilalagay ko dito sa screen yung shop ng pinag-orderan ko sa Shopee. So shoutout sa Cozy Rooms dahil sa pag-deliver nito. So na-order ko yung lens na to last April, katapos na bago magkatapusan. So dumating siya ngayong May. So mga ilang araw din. So sulit naman. Ngayon guys, magpapalit tayo ng lens replacement. So papakita ko muna sa inyo yung mga pinagkaiba ng stock sa replacement. So ito siya guys, brand new. Ayan. Brand new. So, nakikita natin, brand new siya. Yan. Brand new. Ayan siya. Nakikita nyo. Ayan. So ayan. Ayan yung quality niya. So ilalagay ko dito sa screen guys yung specification ng lens na to, details regarding sa kung anong quality meron siya, yung specs. So ngayon guys, isisingit ko dito yung clip ng stock sa replacement at ipapakita ko rin sa inyo kung paano ikabit ang replacement na SJ4000 Air. So pahinintay na natin. Let's go! So guys, umpisa. Kuha na lang kayo ng mga ID na medyo manipis lang. Pwede nyo ipang baklas dito sa ng SJ4000, yung parang frame or cover, tawagin dito sa front cover para matanggal natin siya. So baklas na. So kung nakikita nyo guys, bumuka siya. So dahan-dahan natin siyang tanggalin. Kapag bukas na ito, kailangan maingat kasi baka mabungi yung parang kapitan niya ito. Kumakapit dito sa loob. Kasi once na pag naputol yan, naku po. Dito guys, kung nakikita nyo, may mga screw. Ayan. Screw dito, tsaka screw dito sa bawat kanto. So tatanggalin natin siya para tanggal natin yung stick glue na nasa loob nito. Hindi kasi makikita dito eh. Ito makita. So tanggalin na natin. So ayun guys, once na matanggal na natin to, tatanggalin na natin tong cover na isa pa para makita natin yung loob, para mabaklas natin or matanggal natin yung stick glue stick glue sa loob. So ingatan lang natin kasi manipis yung wire na to. So dahan-dahan lang sa baklas. So update tayo, hindi siya matanggal gawa ng ewan ko siguro nakaka-pitch na nakadikit na siya kasi since na modified siya na nabili ko. So wag na natin biglayin, baka masira. So kutkot tayo niya. So for so many years, natanggal na rin natin siya. So ito siya guys. Yan. Pipilitan nyo siya ng counterclock.
Tama ba? Counterclockwise guys. So, ikutin nyo siya ng pakaliwa. Yan, kung nakikita nyo yung stick glue na nandyan. So, yun yung sensor na sa loob. Nakita natin yung pinagkaiba ng dalawa. So, ayan. Makikita nyo kumpok to replacement kaysa sa stock na flat. Nakikita nyo yung lens nya kaysa dito sa stock liit. Ito ang malaki yun. So ayan, so ikakabit na natin to. So yung pagpakabit nyo naman guys, pa-clockwise naman. Once na nalagay na natin siya, kabit na natin yung mga tornilyo. So isa-set na natin siya. Lock nga dun sa window. So ayun guys, nakabit na natin siya. Ayan, yun yung siya dito. So ayun lang guys, sana magustuhan nyo yung ginawa kong procedure regarding sa pagkakabit ng lens replacement para dito sa SJ4000 Air. At yun, bali after nitong video, iti-test natin sa field or sa labas yung quality niya talaga sa once na nag-motovlog na tayo. So ayun, let's go! So kung nakikita nyo guys, ayan, kung nakikita nyo ako sa robot, nakakonect sa cellphone, ayan, para makita ko yung stabilization. So yung nakikita nyo kulay pulang dot na yan, reflection yan sa ilaw. So nakikita nyo, nagulog-gulog na. Guys, continuation to ng video ko. So test natin dito yung ano, tawag doon, yung alog. Bang tawag doon sa alog na yun. Ibang alog yung iniisip nyo eh, wag naman ganon. So tatry natin sa field kung okay ba siya. So pinaliwanag ko na rin sa una kong video na yung makikita nyo yung kulay pulang dot, eh, reflection yun ng sinag ng ilaw or araw. So nga pala guys, no, yung itong camera na to, ay camera yung lens, ano siya, base dun sa description link ng seller na in-orderan ko na cozyrooms.ph. Ano siya, GoPro Hero 3 and 4 na lens replacement na compatible din sa SJ4000. So habang pagas muna tayo bago natin umpisahan sa dugtungan. Sana hindi malobot yung camera ko, ano? Kasi you know, I don't have extra battery. So sa halagang 50 pesos naka 1.37 liters tayo. So ganun ka muna yung sa petrol. Ewan ko lang sa ibang gasolinahan. So mabalik tayo.
Nasaan na ba ako? Saan na ba ako kanina? So ayun. Yun nga, buti pinaalala. So ayun, compatible sa SJ4000 Air, GoPro Hero 3, Hero 4. Hindi siya compatible sa GoPro Hero 4 Plus, 3 Plus at 5. So for me, hindi ko pa nakikita yung video ko when I am doing this vlog. Very satisfied na ako kasi sa umpisa pa lang na tinatrial ko siya. Very ano siya, very nice. So okay yung compatibility test ng lens replacement, mali regarding dun sa stock na SJ lens natin, SJ4000. So kung nakikita nyo sa mga previous vlogs ko, diba, hindi siya tulad netong lens na nakikita nyo ngayon. Hindi siya ganun ka wide tulad ng dati. Hindi pala, hindi siya masyadong wide yung stock lens na ginagamit ko. Buti na ano natin yun, no? Nalusot natin yun. Kasi itong lens na to na binili ko as a replacement natin, nakikita nyo yung wide nya. So which is na yung dating nakikita nyo ulo lang nung dashboard natin sa harap. So ngayon hindi na, no? Ewan ko ano yung nakikita nyo dyan. Sagit na sagit. Tangina nyo. Fuck you! Tangina nyo. Pinapabor. So ayun, nakikita natin na putang ina, ninervous ako dun. Woo! So by the way guys, malapit na ako sa bangko. Mamili lang tayo ng money. Kasi may mga kailangan ay balloon. So itong lens na to guys, ngayon lang din dumating itong araw na to na binlog ko. So can't wait to see the quality of this replacement lens. So dito muna ako guys, balik na lang mamaya. Sige. So habang ginagawa ko tong video na to guys, ipapasok ko muna yung mga shoutouts natin na nakatenga. So ayan, papasok ko na yung shoutouts. 3, 2, 1. So ayun guys, ayun yung mga shoutouts natin. So pabalik na ako sa amin. So hanggang dito na lang ang vlog to guys. Hindi ko na papabayad dahil naging technician ako kahit isang araw lang, or parang dali ang oras. So ayun lang guys, maraming salamat sa panonood ng vlogs ko. Kung hindi ka pa subscribe mo na, and comment kung comment, and share kung share. So ayun lang guys, ride safe to all. JZ Motovlog out.